Signal daw yung ka-Ilocano, welcome po muli sa aking YouTube channel, ka-Ilocano Farm. Ang video natin ngayon, ka-Ilocano, ay maglalagay tayo ng wall cladding para sa firewall natin, ka-Ilocano, para maiwasan natin yung pader natin o yung firewall natin na tutulo po yung tubig, lalo na pagka malakas po yung ulan o di kaya may bagyo, ka-Ilocano. Tara, samahan nyo po kami, ka-Ilocano. Ito na yung bahay natin, ka-Ilocano. Yan. Kita na yung veranda natin sa likod. Dito na nilalagyan ng sliding door. Kasi veranda na natin dyan, ka-Ilocano. Yan. Papunta doon sa dirty kitchen natin. Yan. At ito naman yung sala natin dito. Open mula dito sa baba hanggang sa taas, ka-Ilocano. Open para tanaw natin dyan. Pag naglakad ka dyan, yan, tanaw natin. Yun naman yung mga kwarto na taas na dalawa, ka-Ilocano. Yan. Tapos ito na yung kusina natin. Yan. Dito yung parking natin. Yan. Pagka pinark mo na daw yung sasakyan mo dyan at meron kang dala-dala, yan na yung pintuan papuntang kusina. Diretso na dyan, ka-Ilocano. Yan. Yan yung kusina natin. Ano yung bagal daw yung, ka-Ilocano? Ito, naglalagay na sila ng ng wall cladding natin sa firewall natin, ka-Ilocano. Kasi mahalagang pag meron tayong firewall, ka-Ilocano, ay mas mahalaga po yung yung wall cladding. Para ngayong tubig hindi magpapasok sa loob, ka-Ilocano, ng bahay mo. Hindi kaya yung pader mo parang bang pinapawisan, ka-Ilocano. Yan yung kagandahan pag naglagay tayo ng mga wall cladding. Kaya ito yung ginagawa nila ngayon, ka-Ilocano. Finishing na tayo, ka-Ilocano, sa bahay natin. Tapos na tayo sa structural. Kaya puro palitada na lang yung ginagawa nila dito sa loob. Naglalagay sila ng wall cladding, ka-Ilocano. Yan, oh. Para iwas tulo tayo dito sa firewall. Yan. Yan dyan yung nag-ano. Yan. Kasi laki kasi ng firewall natin, ka-Ilocano. Yan. Kaya kailangan takpan natin ng wall cladding para yung tubig hindi pumasok sa loob, ka-Ilocano. Yan. Kahit na mag waterproofing tayo ng ganyan, ka-Ilocano, na mayroon ng flexiband na may semento, wala, ka-Ilocano. Kahit lagyan mo ng ganyan, pagka umulan or bumagyo, talagang tutulo pa rin yung tubig dyan sa may pader. Kaya yan yung pinakamagandang gawin, ka-Ilocano, maglagay ng wall cladding. Yan. Pahirapan lang yung paglagay, ka-Ilocano, kasi kailangan mong i-drill sa semento sa pader. Tapos lalagyan mo ng tok, saka mo ito-tornilyo. Yan lang. Nakalagay na sila ng 4 na yero, ka-Ilocano. Kasi nailalagay nila isa sa umaga, isa sa hapon lang, kasi nga matrabaho siya. Kailangan mo munang butasin, tapos ganyan nililibin niya yung mga tornilyo para pantay-pantay, para magandang tignan. Yan yung mga tornilyo. Tapos pahirapan yung pagbubutas kasi niyan, ka-Ilocano, kasi matigas yung yung pader natin. Yan yung paglalagay nila ng wall cladding. Pagka libin niya yung mga tornilyo, kaya yan sa kanya
sa kanya bubutasan yung yero para yung drill sa pader na lang yung bubutasan ng drill kay Ilocano. Kasi mahirap ding butasan ng drill yan yung yero. So ito nga palang wall cladding natin kay Ilocano. Itong yero personalized po yan, made to order. Buo po siya, wala po siyang yung dugtungan. Kaya maganda yung wall cladding natin kay Ilocano. Tawag natin kasi. Tawag na kasi. Ya, meron kasi ni. Chok nyak. Tox. DJ plastic. Di plastic. Di mo mawag din. Yung ito yung nilalagay nila kay Ilocano para i-drill yung natin, yung wall cladding natin para sa firewall natin kay Ilocano yan. Lalagay sila ng liso yan. Yung ginagawa nila isang wala sa baba, sa taas kay Ilocano yan. Yung ginagawa nila. Binubutasan mula nila yung pader. Ito, dinidrillan mula tapos nilalagay nila dito. Ito nilalagay nila yan tapos ito. Tapos may guma dyan para hindi pumasok yung tubig. Yan. Yung ginagawa nila sa wall cladding natin yan. Yung ginagawa nila. Tinagmitan natin, alam to, sayang. Ya. Dah puas mo tayo mingke. Yan yung ginagawa nila kay Ilocano para mapatay yung natin, yung yero natin para sa wall cladding yan. Binubutasan nila sa gilid tapos hilahin naman yung nasa taas yung may tali kay Ilocano para mapatayo nila yung yero. Yan. Yan. Binubutasan mula nila yung yero kay Ilocano bago nila i-drill. Kasi dalawang yero lang yung napapatayo nila maghapon kay Ilocano kasi matrabaho talaga to at saka mahirap. Kailangan kasi nilang i-drill sa semento natin sa wall firewall natin yan. So yan, ilang yero na sila kay Ilocano. Pangatlong araw na nila ngayong naglalagay ng wall cladding natin. Yan. Yan. Pahirapan yung paglalagay nila talaga kay Ilocano. Tignan nyo naman kung gaano kahirap nila i-drill yung isang tornilyo lang kay Ilocano. Isang tornilyo lang yan kay Ilocano pero ang hirap nilang butasan at saka ilagay. Kaya yung paglalagay talaga ng wall cladding pahirapan kay Ilocano.
Ay, may makakuha ka na eh. May live ka. Ayan. Ay, the washer na pa eh. Tapos sa dapom na. The washer na niya. Puto ta nama. Yan, na kompleto na nila yung wall cladding natin kay Ilocano. Yan, oh. Mga 6 days nila ginawa yan.